Kamusta mga ka-T-Rex? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-save ng WeSing video to your gallery sa madaling paraan. Hold up. Para po sa kaalaman ng lahat, ang ginagamit ko pala na app sa pag-record ng song covers ko ay WeSing. Yan. So, dyan tayo pwedeng mag-record, nalalagyan natin ng mga iba't ibang effects. Ganyan. So, pag gusto ko na i-edit yung video or lalagyan ko ng intro, ganyan. So, i-export ko from WeSing to gallery. Dati, hindi ko talaga alam kung paano i-save ang video ko from WeSing to gallery. Until yun, naisip ko na why not i-search ko din sa YouTube, baka may paraan or madaling paraan para i-save yun. Sinet ko, meron nga. Syempre, i-share ko din sa inyo ang natutunan ko. Promise guys, sobrang bilis nito. So without further ado, let's get into the video. Okay, buksan natin yung app, yung WeSing. Yan. Tapos, click mo yung profile mo sa baba. Yung nasa dulong kanan. Yan. Tapos, yan, sa my songs, nandun yung mga pinost ko na dati. Pili tayo dyan ang kanta na i-save natin sa ating gallery. Okay, so, subukan natin itong kahit maputi na ang buhok ko. Yan, kailan ko lang pinost yan sa YouTube ko. Yan. Tapos, kita nyo yung tatlong tuldok sa taas, guys. Ito, yan. Yung tatlong tuldok na yan. Click mo yan. Tapos, pag na-click mo yan, click mo lang yung share. Yan. So, pag na-click mo yan, lalabas yung copy link option dyan. So, click mo yung copy link. Tapos, punta tayo ng browser. So, ang browser ko palang ginagamit, guys, ay Chrome. Kasi mas madali. Yan. So, punta tayo ng Chrome. Tapos, type natin dyan ang hanapin natin. Type natin yun. WeSing save. Yun yung tinatype ko para mas mabilis magbigay ng suggestions na mga websites. Okay, so WeSing save. Tapos, search. Yan. So, yung pinakauna guys, yung Sing Downloader, download your karaoke performance. Yun yung aking ginagamit. So, piliin natin yan. Click yan. Tapos, i-paste mo lang dito sa download bar yung link na kinapin natin kanina from WeSing. Yan. Tapos, click on download. Yan. Tapos, pag na-click mo yan, tulad kanina, may tatlong tuldok dyan sa video. Sa may pating baba naman. Click mo yan. Tapos, lalabas yung option to download. Click mo yung download. Tapos, yan. Yun, okay na yun. So, sobrang bilis, diba? Pero, apart from that, guys, meron pa pala isang option, ano, na para mabilis makapag-save. So, punta tayo ulit ng WeSing. Kita nyo yung sa baba, yung sa gitna, pinakababa. Ay, apart from dyan, may sa baba, merong 5 option dyan, diba? So, yan, ito. Click mo yung arrow na yan. Pag click mo yan, diretso na siya na, ano, yung copy link option, nakikita mo. Ganun lang ulit, copy mo, tapos punta ka ulit ng browser mo, tapos paste mo ulit dun yung link, no? Tapos download mo. Click mo yung download. Tapos yun. Okay na yun. Okay. So, click mo ulit to. Download. Yan. So, ayun na nga, di ba? Sabi ko sa inyo, ang bilis guys, no? Sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo ang video nito, huwag kalimutang mag-thumbs up. I-share ang video na to sa mga kilala nyo, sa mga pinsan nyo, mga workmates nyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-click na rin ang notification bell para update kayo sa aking mga bagong video, especially dun sa mga song covers ko. I'm sure magugustuhan nyo yan. So, dyan na kayo at hanggang sa muli, paalam!